So ayun, pwede na natin ihalo itong ginisa natin. Then paukuluan din naman natin ito mamaya. Sabi na natin siya mga pambihira. Alright. Yun o. So medyo mga kapambira, magandang araw po sa inyo lahat. For today's video mga pambira, magluluto tayo ng munggo. Today is Friday. So, alam nyo naman pag Friday, puro munggo to. So, samahan nyo akong lutuin to. Saglit lang to mga pambira. Madali lang lutuin. Kasama na yung side dish nating pritong isda. Alright, so, let's go. So, andito ang ating main ingredients. Meron tayong munggo, sibuyas, kamatis at saka bawang. Meron tayong, siyempre, malunggay. Bigyan natin ng, siyempre, chicharon. Additional na pampasarap to mga pambihira. Bunga ng malunggay. Kasi, bunga ng malunggay. Bunga ng ampalaya. Wala tayong nabiling talbos, kaya ito pwede na yan. Lagyan natin ng nor pork. Alright. Hindi mawawala ang ating pork meat. Gagamit tayo ng liempo. Alright. Let's go. Lutuin na natin.